top 10 in-demand jobs sa ating bayan ngayong panahon, 2023. Ako nga po pala si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan. Ng bayan ay lagi niyong kakampi, tutulungan ka at hindi hahayaang maapi. Yan po ang ating pag-uusapan ngayon. Ano ba yung top 10 na in-demand jobs na pwede nating pasukan o applyan na hinahanap-hanap ng iba't ibang mga kumpanya at iba't ibang institusyon? Unahin natin sa number 10. Number 10, of course, mga IT graduates, mga software engineers. Napakarami naghahanap ngayon ng software engineers at IT graduates. At lalo na kung meron kang kaalaman na kakaiba o marunong ka sa mga particular na programming at software, kadalasan ang starting salary dyan ay 20,000 pataas. Pang-siyam, pang-sales. Kung ikaw ay marunong magsalita, magaling ka mangumbisi ng tao, napakarami na naghahanap ng mga sales associates at sales officers o sales staff. Dahil napakaraming mga retail outlets ngayon na nagbubukas, napakaraming mga kumpanya at tindahan na nangangailangan ng mga sales associates. Ganon din, kung ikaw ay na magaling at marunong, kadalasan ang sweldo dyan ay from 18,000 to 20,000 pataas. Pang-walo ay mga admin officers. Dahil nga sa dami ng mga hanap buhay at mga nangangalakal, kailangan nila ng mga taong marunong magpatakbo ng kanilang mga opisina. Kaya mga admin officers kadalasan 20 to 25,000 pataas. Pang-pito, mga call center operators. Yan, napakarami mga multinationals at napakarami mga BPOs na naghahanap ng mga call center operators. Kaya lamang kinakailangan asahin nyo ang inyong English. Pag call center operator ka, kadalasan 20,000 pataas yan. Pang-anim, mga teachers, mga guro. Marami naghahanap na ngayon ng guro, lalo na dumadami ang mga paaralan na itinatayo ng ating pamahalaan. Kung kayo ay papasok na bilang guro, lalo na sa ating pamahalaan, napakataas na ng mga starting pay ngayon. Nasa 25,000 pataas na yan. At dahil dumadami ang ating mga bata na nag-aaral at ating mga kababayan na nag-aaral, mas lalo silang nangangailangan ng mga teachers. At hindi lamang yon, marami ring mga kabataan sa iba't ibang mundo o iba't ibang bansa na naghahanap ng mga teachers para maturuan sila magsalita ng Ingles. Kaya kung kayo ay magaling sa Ingles, pwede rin kayong maging online teachers para sa mga, lalo na mga estudyante ng mga Hapon, mga estudyante ng Koreano, mga estudyante ng mga Chinese. So yan, napakarami sa kanilang gustong mag-aral ng Ingles. Yan ang number 6 sa listahan. Pang-5 sa ating listahan mga nurses. Ay napakakulang talaga ng mga nurses ngayon. Hindi lamang sa ating bayan, kundi lalong-lalo na sa abroad. Kaya kung kayo ay isang nurse at lalo na kung kayo ay nakapasa sa board, mas maganda inyong tsansa na matanggap at mas maganda inyong sahod. Kadalasan yan, ang starting point yan, 20,000, 25,000 pataas. Ngayon, pang-4 sa ating listahan, kung ikaw ay isang team leader o meron kang kakayahan mag-manage, ikaw isang manager, napakaraming nangangailangan ng mga manager kasi kailangan ng mga opisina at ng mga tanggapan na marunong kang mag-ayos at mag-lead ng iyong grupo sa mga layunin ng kumpanya. Pangatlo sa ating listahan, mga business analyst. So kung business analyst ka, marunong ka mag-analyze, marunong ka mag-project, marunong ka mag-forecast, marunong ka umunawa kung ano yung kinabukasan o pupuntahan ng isang hanap buhay, napakalaking bagay din yan. Kadalasan 20-25,000 pataas. Pangalawa sa ating listahan, mga engineers. So ang engineers, ang ibig sabihin ng mga engineers ay yung mga civil engineers or mechanical engineers kasi sa daming mga gusali na ginagawa, mga bahay na ginagawa, napakaraming nangangailangan ng engineers. Kaya importante yan. At number 1 sa ating listahan, mga customer service representatives. Yan mga customer service representatives, ang dami rin naghahanap. Mga BPOs, mga kumpanya, mga tindahan, mga retail outlets. Ibig sabihin yan marunong kang makitungo at makisalamuha sa mga iba't ibang tao, marunong kang makipag-usap sa mga tao, lalo na kung nagagalit sila o may mga reklamo yung mga kliyente. So marami naghahanap ng customer service representative. Kung medyo magaling-galing ka, 20,000 to 25,000 pataas ang sahod ng mga yan. Yan lamang po mga kaibigan. Ito po si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.